Hi, I'm Teacher Froy and welcome to my channel. Kung bago ka lang sa channel ko, huwag mong kalimutang mag-subscribe at pakiclick na rin ang notification bell para lagi kang updated. So ngayon, i-share ko po sa inyo kung paano ba gumamit ng online whiteboard sa pagtuturo po sa ating online class. Specifically for this video tutorial, ituturo ko po sa inyo kung paano gamitin ang whiteboard feature ng Zoom sa pagtuturo po ng math, ng chemistry, or any subject na may math. Para mag-work ito, kailangan meron kayong, yan, nakikita nyo ba ito? Meron kayong stylus, yan. Nabibili po ito ito binili ko po ito sa Shopee. Mas nakamura po ako nung binili ko to kasi in-inform ko yung mga workmates ko kung sino rin ang gustong bumili nito at kung saan nila ito pwedeng gamitin. So, nagsabay-sabay kaming umorder at naghati-hati na lang po kami sa shipping fee. And bukod po dito sa stylus, yan. Bukod po dito sa stylus, kailangan po natin syempre ng ating cellphone. Ito po yung gagamitin natin bilang whiteboard. Yan. And of course, kailangan natin ng Zoom account na dapat naka-install na sa ating laptop at kailangan naka-install din siya sa ating cellphone. So sa ating cellphone, kailangan i-sign in natin yung same account natin, the same account na naka-sign in sa ating laptop. Or kung meron kang dalawang Zoom account, pwede nyo rin pong gawin yon. By the way, the idea is, gagamitin natin itong cellphone natin bilang pinaka-board natin, no? So, parang magsusulat tayo dito. Yan. Magsusulat tayo. And of course, kapag nagsusulat tayo sa cellphone, may tendency kasi na matouch ng ating kamay yung screen. So, malilito siya kung aling skin or part of your hand ang kanyang i-register. So, kailangan meron kang guantes or gloves, no? Kaya lang wala akong gloves. So, bahala na lang po kayong mag-improvise. Syempre, the best solution is magkaroon ka talaga ng guantes. Kung wala naman, siguro gumamit ka ng towel or ng paper siguro, pang sangga ng skin ng iyong other fingers. Kasi kailangan, ito lang, yung point lang ng ating stylus ang magta-touch doon sa screen. Okay? So, let's start. Una sa lahat, syempre, kailangan nating i-open yung ating Zoom. Yan, mag-start ng new meeting. And then, mag-add tayo ng participants. Yan. Click natin yung participants, invite, copy invitation, and then, isasend po natin yung link sa isa pa nating Facebook account. So, dahil na-send ko na yung link doon sa aking isang account, i-open ko na siya ngayon using my cellphone. So, now I have my cellphone. Pupunta ako sa Messenger. Open ko yung Messenger. Open ko si Froy. And then, click ko yung link. Ayan. So, nakapasok na ako. So, close ko lang po yung video. And, notice yung join audio dito sa lower left. You don't need to click on that para hindi po mag-feedback yung ating sound. And then, itong green na button, share, click natin yan. And let's go all the way down to share whiteboard. Ayan. So, nakikita nyo sa aking screen, merong pencil dito. I-click natin yan and makikita natin yung other features. We have the pencil here. We have the eraser here. And then sa kulay ng ating pen, may 5 kulay na pagpipilian. Okay na ako sa black. Tapos sa nipis o kapal ng ating strokes, line strokes, okay na ako sa number 2. And then, meron din tayong pointer, no, on this part. Ayan. Kung halimbawa tapos ka nang magsulat and you want to emphasize something that you have just written, then you can use the pointer feature. And kung nagkamali ka man o gusto mong burahin lahat ng mga naisulat na nasa whiteboard, you can click on the trash, clear your previous drawing, or clear all drawings, or clear others drawings. Kasi pwede rin pong mag-connect yung mga students dito sa whiteboard at magsulat din po sila dito. For as long as nandun sila sa inyong Zoom meeting. So, clear my drawing. Yan. Okay, so magsulat na po tayo. Let's say our topic is how to use or how to solve the equation using the distributive property of multiplication. And we have this equation.
5x times x squared minus 10x equals 5x. Ayan. So, syempre, i-demonstrate natin to sa mga students natin yung distributive property. We have to distribute 5x in multiplying with x squared and also with negative 10x. So, 5x times x squared equals 5x cubed. And then 5x times negative 10x equals negative 50x squared. Hanggang dito lang po yung example na ibibigay ko. Siyempre, mas magaling naman kayo sa akin. I'm not a math teacher. I am a social studies teacher. Pero meron din kaming kasing math sa economics. Ayan. Pero basic lang naman yung mga yon. May ilan lamang po kayong kailangang tandaan sa paggamit ng whiteboard, kahit nga rin kapag nag-share kayo ng inyong PowerPoint presentations. Kasi minsan, nangyayari yung tinatawag nating Zoom bombing, or minsan yung mga estudyante natin, either hindi nila sinasadya o sinasadya nilang guluhin yung ating online class, no? So, may tendency na may nagsusulat sa whiteboard habang nagsusulat ka, or merong nag-annotate sa iyong PowerPoint presentation habang nagdi-discuss ka. So, para maiwasan yun, kailangan po nating baguhin yung settings ng ating Zoom account. Kung gusto niyo po ng tutorial kung paano babaguhin yung settings para maiwasan yung mga ganong aberya, kung nagkakaproblema kayo, i-comment nyo lang po sa ibaba at gagawa tayo ng video. Again, maraming salamat po sa panonood ng aking video. Huwag niyo kalimutang mag-subscribe, paki-like na rin at paki-share din sa inyong mga kapwa teachers. Hanggang sa susunod na video, maraming salamat po.